So guys, naglabas na naman si Realme ng bagong addition sa kanilang C series, which is Realme C12. So si Realme C12, in between siya ni C11 at ni C15. Parang si C11 siya yung bunso, si C12 yung gitna, then si C15 ang big brother. Si C12, okay na okay siya na budget phone, pero personally, hindi ko siya bibilhin. Alamin natin kung bakit. Hello everyone, this is Jessica, your TECHTALK Girl, and welcome back again sa aking YouTube channel. If you are new to my channel, please click the subscribe button and turn on the notification bell. So, ito na si C12, unbox na natin. So, ito yung hey, welcome to Realme family. Tapos, sa loob, meron information guide at yung quick guide. Walang jelly case. Tapos, may SIM ejector tool or yung panundot. Tapos, yung phone, pero later na yan. Cardboard. So, micro USB wire. And 10 watts charger. Unlike kay Realme C15, 18 watts charger, ito 10 lang. So, tanggalin na natin yung plastic ng phone. Excited na ako. Maganda yung likod niya, parang si Realme C15. Shiny and vibrant yung color niya. Tapos may texture rin siya. So itong texture, okay na okay kasi hindi siya fingerprint prone at saka hindi rin prone sa scratches. Tapos geometric rin yung design niya, parang si C15 talaga. Tapos meron na siyang square camera setup. Merong 1, 2, and 3 cameras, tapos merong flash, tsaka meron rin fingerprint sensor sa likod. Then, yung logo ng Realme, makikita nyo rin dito sa likod. Itong likod niya made of plastic, parang si C11 at si C15. Kahit na ganito sila plastic, hindi sila mukhang cheap. Si Realme C12, meron siyang 2 colors. Merong coral red at marine blue. Kinuha ko tong coral red kasi bagay siya sa girls. Sa top part, wala kayong makikita. Sa right side, yung volume rocker at yung power button. Tapos, sa left side, yung SIM card tray. Sa bottom part, yung speaker grill, micro USB port, microphone, at yung headphone jack. Itong si C12, 3GB RAM at saka 32GB internal storage. Unlike kay C15, 4GB RAM at saka 64GB internal storage. Pag nakukulangan kayo ng memory, don't worry, para siya rin siyang si C15. Pwede siya lagyan ng expandable memory up to 256GB. Tapos, meron rin siyang dual nano SIM. Itong C12, sakto siya sa kamay ko. Maganda rin yung color niya. Hindi siya madumihin. Tapos, textured rin siya so hindi siya prone sa scratches. Magaan yung phone, 209 grams lang siya. Kasi plastic. Tapos, yung thickness niya is 9.8mm. So, yung display ni C12, parang si C15 rin. Meron siyang 6.5-inch 720p IPS LCD display. Magugustuhan niya yung size niya kasi malaki yung display niya. Masarap manood ng movies, Netflix, YouTube, and maglaro ng mobile games katulad ng Mobile Legends and other games. Don't worry guys, kahit na 720p siya, maliwanag naman yung screen niya. So si C12, meron siyang teardrop notch, katulad ni C15. Manipis yung kanyang bezels at yung sa chin. So pag-usapan natin yung front-facing camera niya. Meron siyang 5 megapixels selfie camera. Maganda yung pictures ng front camera. Natural and sharp yung pictures niya. Ang difference ni C12 at ni C15, in terms of camera, si C15, quad camera siya. Pero si C12, tatlo lang yung camera niya. So sa likod, si C12 meron siyang square setup na triple camera. Ang main camera niya is 13 megapixels, 2 megapixels sa black and white, and 2 megapixels sa depth sensor. Here are the pictures ng C12. Okay naman mga pictures niya. Okay rin yung colors niya. Okay rin yung sharpness. Okay yung quality ng pictures. Medyo same lang sila ni C15 na 13 megapixel, kaya yung pictures nila medyo pareho. Pero si C12 wala siyang ultra-wide camera katulad kay C15. So itong ultra-wide is para sa mga group photos. Pagkasama niyo yung family niyo or yung friends niyo,
Malawak yung nakukuha niya, kaya no need na kayong umatras pag magpipicture kayo ng ultrawide. If gusto nyo lang may ultrawide, kunin nyo si C15. Pero pag hindi nyo naman kailangan, pwede na tong si C12. Mas mura pa siya. Yung sa video na to, medyo shaky siya kasi wala siyang stabilization. Pero hindi naman siya super concerned, lalo na't alam natin na entry phone lang si Realme C. Realme C12, meron rin siyang fingerprint scanner at meron rin siyang face unlock, katulad kay C15. Pero ayun, medyo hindi ako feel secured sa face unlock niya. So yung OS naman ni C11, C12 at ni C15, same lang. Android 10, Realme UI 1.0. Ito ang kanyang Antutu benchmark, 107,940. Mataas na yan para sa isang entry-level phone. So pag-usapan naman natin ang battery ni C12. Para rin siyang si C15, 6,000 mAh ang kanilang battery capacity. Pwede ka manood ng YouTube, Netflix at maglaro ng Mobile Legends all night, pang matagalan. So ito na ulit ang usual na tinatanong. TECHTALK Girl, okay ba siya pang gaming? Pagdating sa gaming, kayang-kaya niya ang Mobile Legends. Pero minsan, may nai-experience akong frame drops, lalo na pag nagka-clash. Parang kay Realme C15 rin. Hindi naman ako naglalag masyado pag nilalaro yung Mobile Legends. Okay naman ang kanyang performance sa gaming. Okay talaga dito is yung battery niya kasi 6,000 mAh. So marami kayong games na malalaro, pang matagalan. Tapos naka HELIO G35 processor rin siya, same kay Realme C15. Ang difference lang nila is yung sa charging. Si C12, 10 watts lang yung charging niya, while si C15, 18 watts quick charge. Iba talaga ang nagagawa pag mas mabilis ang charging. So pag-usapan naman natin kung magkano si C12. Ang price niya is 5,990 pesos. 3GB RAM at saka 32GB internal storage. You can buy the Realme C12 sa Lazada or sa certain retail shops. Si C12 halo ni C11 at ni C15. Middle model siya ng C-series. Pero mas more on C15 siya. Difference nila is yung sa charging. Si C11 at si C12, 10 watts yung charging nila, while si C15 naman 18 watts. In terms of the camera naman, si C11, dual camera, C12, triple yung camera niya, tapos si C15, quad yung camera niya. Si C12, 3GB RAM, 32GB internal storage. Si C15 naman, 4GB RAM, 64GB internal storage. In terms of battery naman, si C11, 5,000 mAh, si C12 at si C15, 6,000 mAh. For more in-depth review ni C11 at ni C15, you can watch it sa aking channel. Nagawan ko na sila ng video regarding sa full review at sa unboxing. I'll put the link in the description below kung saan nyo pwede panoorin si C11 at si C15. So for me, pag nagtitipid kayo, pwede nyong kunin si C11 kasi 4,990 pesos lang siya. Pero kung gusto nilang better camera and battery, I suggest kunin nyo na lang si C15 kasi 1,000 pesos lang ang difference na kay C12. Mas maganda si C15 in terms of specs, camera, tapos yung sa RAM mas higher, sa charging 18 watts, mas mabilis kaysa dun sa 10 watts ni C12. Mas value for money for me si C15. Hope you guys learned something from my YouTube video. This is Jessica, your TECHTALK Girl, and see you again on my next video. Don't forget to subscribe! Bye guys!